Mga ka-disciple, ang dali magmahal kapag ang tao ay mabait, mapagbigay at maalalahanin sa atin. Pero paano kung yung taong nanakit sa atin? Kaya mo ba siyang mahalin? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, September 11, Thursday of the 23rd week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Lucas 6:27-38, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ibigin ninyo ang inyong mga kaaway. Gawan ninyo ng mabuti ang mga napupot sa inyo. Pagpalain ninyo ang mga sumusumpa sa inyo at ipanalangin ang mga umaapi sa inyo." At idinagdag pa niya, "Kung iibigin ninyo ang mga umiibig sa inyo, anong gantimpala ang inyong makukuha? Maging ang mga makasalanan ay gumagawa rin ng ganon. Ngunit mahalin ninyo ang inyong mga aaway. Gumawa kayo ng mabuti at magpahiram ng hindi umaasa ng kapalit. At magiging dakila ang inyong gantimpala at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan, sapagkat siya'y mabuti maging sa mga walang utang na loob at masasama." At tinapos ni Jesus sa ganitong paalala, "Magpatawad kayo at kayo'y patatawarin. Magbigay kayo at kayo'y bibigyan, sapagkat pangtakalang ginagamit ninyo ay siya ring gagamitin sa inyo." Mga ka-disciple, ang hamon ni Jesus dito ay radikal. Ibigin ang kaaway. Hindi ito madaling gawin, pero ito ang sukatan ng tunay na Kristiyano, ang magmahal kahit walang kapalit. Ang pagmamahal ng tao ay limitado, pero ang pagmamahal ng Diyos ay walang hanggan. Kaya kapag minahal natin ang mga mahihirap mahalin, nagiging larawan tayo ng awa at kabutihan ng Diyos. Kung minsan, masarap gantihan ang nakasakit, pero tandaan natin, kapag nagpatawad ka, ikaw ang unang lumaya. At kapag nagbigay ka, kahit hindi suklihan, ikaw ang unang pinagpala. Mga ka-disciple, ang mundo ay nagtuturo ng love those who love you. Pero si Jesus ay nagtuturo ng mas mataas na paraan. Mahalin mo kahit ang mahirap mahalin. Dito makikita ang kaibahan ng isang disipulo ni Kristo. Ako po si Brother Rai. Online for Christ. Offline with purpose. God bless!